Sana all kami din tanan, gikan sa Davao siya ang number one. Sana all abanti tatanan, ang kaayuan ni padayon niya tanan. Sana all, sana all. People, ani anak karon. People, karon na ang panahon. People, Inday Sara pa kay mulupad na ang agila. Sige, ipadayon na to ang suporta. Dagan na nag-apan ni Mayor Inday Sara, kinasing-kasing nga mong isyagit. Duterte Rami Inday Sara ang isinggit. Sana all kami din tanan, gikan sa Davao siya ang number one. Sana all abanti tatanan, ang kaayuan ni padayon niya tanan. Sana all, sana all kami din tanan, gikan sa Davao siya ang number one. Sana all abanti tatanan, ang kaayuan ni padayon niya tanan. Sana all. Don G, halika na't sumama, tayo'y mag-aisa. Dito na tayo, oh. Sana all kaming lahat, Sana all ito'y tapat. Luzon, Visayas, halika na, kasi ang Mindanao ay nandito na. Luzon, Visayas, Mindanao, Pangalan niya ating isigaw. Pag-ibig ang mangingibabaw. simula pa lang noon talagang Duterte na kami hanggang ngayon. Duterte, Carlo, pangalan mo sinisigaw ng Pilipino. Sa iyong pagtapo kami nakasuporta. Sara all ang lahat para masaya. Sara all, Nandito na ang agila. Lilipad na, magkaisa. Sana all kami din tanan, gikan sa Davao siya ang number one. Sana all abanti tatanan, ang kaayuan ni padayon niya tanan. Sana all kami din tanan, gikan sa Davao siya ang number one. Sana all abanti tatanan, ang kaayuan ni padayon niya tanan. Sana all. May bagong pag-asa ng nadarama, may bagong sigla tayong nakikita, pumapagaspas sa hangin. Dala-dala rin ng alon, lilipad tayo, lilipad tayo. Ipagpapatuloy ang pagbabago, itataguyod ang bawat Pilipino. Sa kanyang talino, aahon tayo. Lilipad na ang agila, magtatanggol, magmamahal sa ating bansa. Lilipad na ang agila, at bagong araw at pag-asa kanyang dala. Sa kanyang mga pakpak, kasama tayo sa paglipad. Sa taglay niyang lakas, hindi tayo magtitibag. Sa kanyang puso ay titibay tayo, tatatag, tataas, lilipad tayo. Lilipad na ang agila, pagbabago ay itutuloy niya. Lilipad na ang agila, pagbabago ay itutuloy niya. Dapat pantay-pantay ang lahat. Walang kasarian, edad o relihiyon. Walang mahirap, walang mayaman.
Ang kailangan ng bansa, pagkakaisa ng bayan, disiplinadong mamamayan, tuloy-tuloy na kaunlaran. Tunay, love you! Huwag ka magalala, number one kita! Siya'y isang simpleng tao, aking napatunayan. Mapagpakumbaba sa madla at maging sa kaibigan. Siya ay idolo ng marami, matanda at kabataan. Idolo ng inyong lingkod at tunay kong hinahangaan. At ngayong nakita ko na ang tunay na agila sa buong Pilipinas, siya'y aking ipapakilala. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Eto na, Inday Sara, here she comes. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa ating mga kapatid na Muslim. May buntag at magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po dito sa Sara A4U ngayong araw ng Huwebes. Sa ngalan ni Mayor Sara Duterte, ako po ang iyong lingkod, Tek Ocampo, live pa rin mula rito sa Davao City. Ngayong araw dito sa Sara A4U, kilalanin natin ang isa pang grupo ng mga volunteers na sumusuporta kay Apo Bongbong Marcos at Mayor Sara Duterte. At tunghayan natin ang kwento ng isang kababayan natin na nakaraos sa kanyang pamumuhay matapos matulungan ng Magnegosyo Taday program. Yan at iba pa, abangan natin dito sa Sara A4U. Labing-isang araw na lang, halala na. Kaya mas pinaigting ng Uniteam ang kampanya sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ditong nakarang araw lang ay pumunta rin si Apo Bongbong Marcos sa iba pang lugar sa Mindanao. Sa bayan ng Tubod sa Lanao del Norte Province, makikita ang dagsa ang mga supporters ng Uniteam na dumalo sa Grand Rally. Kasama ni Apo Bongbong Marcos ang ilang mga senatorial candidates. Sa kanyang talumpati, muling nanawagan si Apo BBM ng pagkakaisa tungo sa mas maunlad na bansang Pilipinas. Pinahayag din ito ang magandang katangian ng mga Pilipino na nais niya muling mamayani sa bawat isa sa atin. At yan ang nais namin ibalik, hindi lamang sa lahat ng politika, kung hindi sa lahat ng ating pang-araw-araw na buhay, sa lahat ng sektor ng ating lipunan. Dahil ito naman, natural po sa Pilipino ang maging mga Pilipino. Natural po sa Pilipino, alam po natin, hindi po ba? Sa atin, ng ating mga kaibigan, na taga-ibang bansa, ang lagi natin sinasagot, ang pinakamagandang katangian ng mga Pilipino ay ang kanyang malasakit ng pagkakabayanihan sa kanyang kapwa Pilipino. Yan po ang aming layunin na maipagkat. Yan po ang aming hangarin, yan ang aming pangarap. Samantala, inilabas ng Uniteam ang first batch ng senatorial candidates feature. Dito matutunghayan ang mga slogan o general platforms nila. Number 64, Senator Mig Zubiri. Number 8, Herbert Bistek Bautista. Number 62, Mark Villar. At number 57, Gilbert Gibo Teodoro Jr. Panurin po natin ito. Tarat, boom, tarat, tarat. Subiri, subiri, boom, boom, boom. Serbisyong sigurado, trabahador ng Senado. Subiri, subiri, boom, boom, boom. Heto na, Mig Subiri. Masipag magtrabaho.
Mark Kabuhayan. Harapin ang hamon ng pag-asa. Harapin ang hamon ng bagong simula. Sulong kibo, lipad tayo. Abangan po natin ang susunod na batch ng senatorial candidates feature. At bago tayo mag-break, shoutout po muna sa mga support groups ni Mayor Sara Duterte. Isda, Inday Sara Duterte ako. Super Inday, Kislap o kay Inday Sara Lilipad ang Pilipinas at Youth for Inday Sara Duterte. Ang turo ng aking mga magulang sa aking pagtatrabaho, dapat pantay-pantay ang lahat. Walang kasarian, edad o relihiyon. Walang mahirap, walang mayaman. Ang kailangan natin, trabaho, edukasyon, mapayapang pamumuhay. Ang kailangan ng bansa, pagkakaisa ng bayan, disiplinadong mamamayan, tuloy-tuloy na kaunlaran. Ako si Inday Sara Duterte. Matibay ang puso na maglilingkod para sa mga Pilipino, para sa Pilipinas. Mahalin natin ang Pilipinas. Sa simpleng pagpindot ng iyong cellphone, maaari lang may pahayag ang iyong pagsuporta sa Uniteam at ituloy ang pagbabago movement. Unang gawin ay pumunta sa www.ipm2022.ph. Upang maging opisyal na miyembro ng Uniteam at IPM, itap ang Register as a Supporter. Kompletuhin ang mga kinakailangang importanteng detalye ng supporter registration form, gaya ng iyong pangalan, middle name at apelyido, kasarian, edad at ang iyong mobile number. Kung ikaw ay isang overseas Filipino worker, piliin ang yes at ilagay kung saang bansa ka nakatira. Kung ikaw naman ay nandito sa Pilipinas, ilagay ang rehiyon, probinsya, lungsod o munisipalidad at kung saang barangay ka nakatira. Kinakailangan rin ang iyong kompletong address. Paalala, huwag gumamit ng pagdadaglat o abbreviation. Sunod ay piliin ang kategorya na iyong kinabibilangan. Pumili rin ng sektor na iyong kinabibilangan. Siguraduhin tama ang iyong ibinigay na impormasyon bago pindutin ang Save button. Pagkatapos pindutin ang Save button, lalabas sa screen ang iyong official ID, nagpapatunay na ikaw ay isang official supporter ng Uniteam at ituloy ang pagbabago movement. Paalala, hindi na maaaring bumalik sa nakaraang page kung nariyan na ang iyong official ID. Agad na pindutin ang Save button bago ito mawala. Kung sakaling mayroong mga katanungan, maaaring message ang ituloy ang pagbabago Facebook page at agad namin itong sasagutin. Lilipad na ang agila at bagong araw at pag-asa kanyang dala sa kanyang mga pakpak. Kasama tayo sa paglipad, sa kanyang puso ay bibigay tayo. Inday Sara, sa'yo lang umaasa. Welcome back sa Sara A4U. Shoutout po muna sa mga grupong sumusuporta kay Mayor Sara Duterte. Sara All, Isip Pilipinas o Inday Sara, ikalawang Pangulo ng Pilipinas. Solid Inday Sara o SIS at Sara tayo. Mahalin natin ang Pilipinas. Haharapin natin. Dito sa segment na Mahalin Natin ang Pilipinas, kilalanin at kamustahin po natin ang isa pang volunteer group na sumusuporta sa Uniteam Tandem na sina Apo Bongbong Marcos at Mayor Sara Duterte. Ito ay ang sanib puwersa ng grupong Tigre at Agila ng Pilipinas at ng Marcos Sara sa Totoong Paglilingkod. At makasama po natin ngayong umaga ang founder ng Tigre at Agila ng Pilipinas na si Ma'am Fanny Irure.
at ang lead convener ng Marcos Sara sa Totoong Paglilingkod na si Daniel Nobleza. Magandang araw po sa inyo at welcome po dito sa Sara A4U. Magandang araw po, Sir Tech, at sa mga nakikinig na nanonood po ngayon. Magandang araw po sa lahat. At kasama ko po si Miss Fanny Yuri po, ang founder po ng Tigret Aguila. Ako po si Daniel Nobleza po, ang lead convener po ng Marcos Sara sa Totoong Paglilingkod. Okay, Sir Daniel at Ma'am Fanny, kailan at paano po nabuo ang grupo ninyo? Sir, ang Marcos Sara sa Totoong Paglilingkod po, nabuo po ito nung Marso lang po. Kasi po marami po tayong mga kasamahan na gusto kong magsama-sama at samahan po ako, kami po ni Fanny at yung mga kasama po natin, si Atty. Sheila Manuel, si Ms. Sharon Rogando, si Dr. Ancheta at marami pa po na nag-usap-usap po kami paano po ba makakatulong pa sa ating Mayor Sara at kay Apo BBM. Ang sabi nga namin, magtatag kami at magsama-sama kami. Kaya nga po natatag na po ang Marcos Sara sa Totoong Paglilingkod. Dahil nasa isip po namin, Sir Tech, at sa mga nanonood po ngayon na yung dalawa po maglilingkod po talaga ng tapat. Kaya po ang title nga po namin, o ang pangalan po ng grupo namin ay sa Totoong Paglilingkod. Dahil totoo po ang serbisyo ibibigay nila sa bawat Pilipino. Wow, po pala si Miss Manny. Okay, sige, go ahead. Hello, sir. Yes po, go ahead, Ma'am Fanny. Yes. Yes, sir. Fanny Iruri po ng Marcos Sara sa Totoong Paglilingkod, Tigret Aguila ng Pilipinas founder. So, ako po yung laging kapartner po ng Daniel Nobleza na convener po namin ngayon para dito sa Marcos Sara sa Totoong Paglilingkod. So, sa ngayon po, ang mga tawan po namin Luzon, Visayas at Mindanao, na inumpisahan naman po namin ito nung time pa po ng PRRD natin, kung siya'y kumandidato, hanggang sa ngayon po at itinutulak po ng grupo namin na ang dalawang pong itinataas po namin sa ngayon ng grupo. Eh talaga naman pong maganda ang serbisyo para sa ating bansang Pilipinas. Sa tulong po ng samahan, lalo na po ng Convenor Daniel Nobleza, kami po dalawa na laging nakaagapay para po sa ginagawa ng ating dalawang itinataas ngayon ng BBM Sara sa pagka-Vice Presidente, BBM Sara sa pagka-Pangulo at Inday Sara sa pagka-Vice Presidente. Minadali lang po namin to, sir, kahit marami kaming ginagawa para po kami naman po ay marinig niyo po ang boses naming dalawa ng aking convenor na Daniel Nobleza. Bigay ko po muna sa kanya ulit, sir. Okay. Hello po, sir. Sir, sorry po, naka-remove po kasi. Yeah, Sir Daniel, ano ba ang mga ginagawa niyo mga aktibidad, hindi lang upang ikampanya, of course, ang unity team, kundi bilang pagtugon na rin sa mga advokasya na isinusulong ni Mayor Sara Duterte at ni Apo BBM? Sir, nilalapit po natin sa mga kababayan po natin yung gusto pong mangyari po ng dalawa sa susunod na 6 na taon. Kami naman po, sir, para po doon sa mga tao po natin sa grounds, ipinararamdaman po namin na yung programa po, ito po ay beyond pa po sa eleksyon, hindi lang po eleksyon, kundi doon sa loob ng 6 na taon na mararamdaman nila. So kami po, sir, nag-iikot po kami, like po ngayon, nasa Pasig po kami, nag-iikot po kami sa mga barangay, nagsasalita po kami, at kung meron po silang kahilingan po doon po sa dalawa, ikinukuha po namin yung sulat nila at ipinararating po talaga namin. Hanggat maaari po, ipaparating po namin na yung mga hiling po sana ng ating mga kababayan kay Apo BBM at kay Mayor Inday Sara po. Sir Daniel, sa inyong mga ginagawa aktibidad para sa mga kababayan natin, ano naman ang mga aral o realization na natutunan ninyo, At ano ang mga dapat gawin o rekomendasyon ninyo sa papasok na administrasyon upang matugunan itong mga pangailangan ng ating mga taong bayan? Ang aral po na nakukuha po namin, sir, na talaga yung salita pong volunteers po. So, sa totoo po talaga, sir, minsan po nakakaiyak kasi may mga nakakasalamuha po kami na wala po talagang pera, pero mahal na mahal po nila si Apo BBM at si Mayor Sara. Na gumagawa po sila ng paraan po nila para makatulong po dun sa dalawa. At talagang ramdam na ramdam namin sa bawat pinupuntahan po namin, kahit hindi nga po kami, minsan nga po akala ho ng tao kami ho si BBM at si Sara. Kaya alam niyo po yung pagmamahal po nila, yung mahaplos lang po nila kami at magparating daw na solid na po itong barangay namin, itong sitio namin, itong lugar namin. Nakakataba na po ng puso. Iparating nyo lang sa kanila na sana paglingkuran nila kami na 6 na taon ng siksik at liglig. Ang sabi ko naman po, makakarating po dahil alam na po natin na totoo pong maglilingkod yung dalawa sa atin. Ayan. May tanong naman ako kay Ma'am Fanny.
Pakipasa po kay Ma'am Fanny. Okay, ayan. Ma'am Yes, Fanny, sir. balita ko may mga free t-shirt printing po daw na ginagawa. O free t-shirt printing ang ginagawa ninyo. Pakikwento daw po namin, pakikwento daw po tungkol dito sa nasabing activity. Ang free t-shirt printing po namin, kasi alam po naman talaga natin na hindi naman lahat ay mabibigyan natin ng mga t-shirt. So nagsagawa po ang aming Marcos Sara sa Totoong Paglilingkod na mag-print ng t-shirt na kahit anong t-shirt na madadala nila sa amin, lalagyan po namin ang pangalan ng ating dalawang dato ngayon. So patuloy po yan at simula po nung inumpisa namin nung isang buwan hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin po yan at kung ano man po ang mga nire-request ng ating mga kababayan, ng ating mga kasama dito sa ating BBM Sara na to, na magpatuloy ang free t-shirt printing sa mga lugar nila, barangay, kung saan man po. Tuloy-tuloy pong nagagawa yun, sir. Kaloob po yun ng aming Marcos Sara sa Totoong Paglilingkod ng aming attorney Sheila Manuel. Napakaganda naman ng design. Sana meron dito sa Davao para naman magdala kami ng sarili namin t-shirt. Pagpa-print naman. Pipilitin po namin lahat na maano kayo kasi ang mga request po sa amin simula nung inumpisa namin to, Luzon, Visayas at Mindanao na po. Pero sa tulong po ng samahang ito at ipinaabot po namin sa kanila na kung kami naman po talaga makakarating, itutuloy-tuloy po namin itong ginagawa na kung ano man ang meron t-shirt sila, kahit na po hindi naman galing sa amin, lalagyan po ng print ng, ng Marcos Sara sa Totoong Paglilingkod po. Okay, Ma'am Fanny, bago nyo po ipasa yung earphone kay Sir Daniel, mensahe nyo po para sa kapwa volunteers natin at sa mga kababayan na rin po natin na nanonood ngayon. Muli po, ang Fanny Iruri po ng Tigretang Agile Marcos Sara sa Totoong Paglilingkod at ang aking pong convenor na Daniel Loblesa. Ay nagpapasalamat po sa lahat ng sobrang tiwalang ipinagkakaloob nila sa amin bilang mga leader ng aming dalawang pinagsisilbihan ngayon. Ginagawa po namin ito dahil alam po namin na sa puso nila at isipan, yung amin pong ginagawa, sinasamahan nila kami, gaano man kahirap, para ipaliwanag namin kung ano man po ang adhikain ng dalawa. Kami po ay pinaniniwalaan nila. Maraming pong salamat, Luzon, Visayas at Mindanao, sa tiwalang ipinagkaloob niyo po para sa amin bilang maging leader ninyo para po sa dalawang inilalapit namin sa inyo. At sobrang kaligayahan po ang nararamdaman namin. Simula po nang ito'y maumpisa namin, makatulong po sa inyo at maiparating ang mensahe ninyo para po sa ating Marcos Sara. Ayan. Maraming salamat. Sige, go ahead po. Sige, ma'am. Maraming salamat po talaga sa buong Pilipinas. Maraming salamat po sa inyo dahil kung wala po kayo nagtitiwala sa amin, hindi naman po namin magagawa ang ginagawa namin ngayon. Kaya gaano man po kahirap, sumiksik ba kami sa dami ng tao, mabasaman ng damit namin at matuyo sa katawan namin, basta kami po ay nagsisilbi at naglilingkod. Para sa ating dalawang BBM Sara, kami po ay natutuwa at maiparating sa kanila na ang ginagawang serbisyo ng dalawa ay totoong po talaga ito. Dahil kaya po kami nagboboluntaryo ng convenor Daniel Loblesa at ang buong grupo po ng Marcos Sara sa Totoong Paglilingkod sa tulong po ng aming attorney Sheila Manuel, sa lahat po ng grupo namin. Maraming salamat po sa inyo sa lahat ng tiwala. At nandito po kami. Ano man po ang mga pwede namin iparating para sa maliliit na tao natin, gagawin po ng aming grupo. At ipararating po natin sa ating Vice President soon na Sara Duterte. Salamat po marami. I'm sure po, hindi na. Walang kaboses-boses dahil po talagang ang kaliwat kanan ng mga paliwanag. Alam nyo ba, sir, kararating lang namin galing ng Marawi City or Cagayan de Oro. Yes, sir. Wala, ang katawan namin talagang, as in talagang sobra-sobra, umuulan nung kami nandoon. Ang tao namin, sir, na nandoon na nakaagapay, ang mga tao namin hukong federal ng Marcos Sara sa Totoong Paglilingkod. Sir, 20,000 kasama namin silang lahat doon. Kaya lumuwas po kami ng Daniel Noblesa. Yun, okay. I'm sure hindi masasayang ang pagod, sakripisyo, pawis natin sa ginagawa ninyo. Dahil I'm sure talagang sulit na sulit yan dahil alam natin na mananalo ang BBM Sara. At pakipasa po kay Sir Daniel. Opo. Muli po, nagpapasalamat po kami sa aming idol, Sara Duterte, kung paano namin ginagawa to kasi talaga pong saludong-saludo kami sa kanya, sa lahat. Okay. Lalong-lalong po sa
President BBM. Salamat po. Ito na po ang aking convenor, Daniel Nobleza po. Katabi ko po. Okay, thank you. Okay, Sir Daniel, mensahe niyo po para kay Apo BBM at kay Mayor Sara Duterte. Go ahead po, Sir Daniel. Ang mensahe ko po kay Pangulong Bongbong Marcos, Sir, hanggang sa Mayo, hanggang kadulo-duluhan, Sir, kasama mo kami, lalo dito sa Marcos Sara sa Totoong Paglilingkod. Talagang ilalaban namin ang boses ng mga botante natin. Paprotektahan ho namin yan. Pangalawa ho, ako naman po kay Mayor Sara. Ma'am, alam niyo naman po, si Daniel Nobleza, ang sundalo ni Sara Duterte, ay habang buhay na maglilingkod sa aking pinakamamahal na Mayor Sara Duterte. At sisiguraduhin po namin na ilalapit po namin sa bawat Pilipino ang mga gusto po ninyo na iparating sa kanila. At sisiguraduhin po namin na solido na ho ang suporta ng buong bayan sa inyo sa tambalang BBM Sara. Maraming salamat po, Sir Tek. Maraming salamat po sa production po ng Sara A4U. Muli po sa Mayo 9, tandaan lang po natin, number 7, Bongbong Marcos para Presidente. Number 4 po, Inday Sara Duterte para Vice Presidente. Magandang araw po sa lahat po. Maraming salamat at mabuhay kayo, Ma'am Fanny Irure at Sir Daniel Nobleza. Thank you po, sir. Okay, magbabalik pa po ang Sara All For You. Ang turo ng aking mga magulang sa aking pagtatrabaho, dapat pantay-pantay ang lahat. Walang kasarian, edad o relihiyon. Walang mahirap, walang mayaman. Ang kailangan natin, trabaho, edukasyon, mapayapang pamumuhay. Ang kailangan ng bansa, pagkakaisa ng bayan, disiplinadong mamamayan, tuloy-tuloy na kaunlaran. Ako si Inday Sara Duterte. Matibay ang puso na maglilingkod para sa mga Pilipino, para sa Pilipinas. Mahalin natin ang Pilipinas. Ba't ka sumali dyan? Ipanlalaki yan. Yun talaga yung mga naririnig ko that time eh. Ako po ay galing sa mahirap na pamilya. Tuloy pa rin ang buhay, lumalaban pa rin ako. Kaya nga ang ginawa ko, talagang nagsumikap ako sa lahat ng paraan na pwedeng mabuhay kami. Fulfilling. Kasi para dugot pawis po yung pinagdaanan namin during training. Lahat ng mga leader ng LGBT mag-meeting kasi mayroon daw ibigay na programa ang gobyerno tulad ng mga livelihood. The world will be a better place if objective po yung kagandahan. Ang kagandahan sa akin, it's for everybody. Maganda ako dahil nakasurvive ako sa hirap ng buhay ko noon. Ako si Inday AJ, sasagipin ka sa anumang panganib. Ako si Inday Masoy, kakampi mo sa hamon ng buhay. Ako po si Inday Darwin, hahasain ang inyong isip tungo sa magandang buhay. Inday will always love you. Isa na namang testimonya ng pagsisikap at tagumpay ang tunghayan natin dito sa Magnegosyo Taday, Pera sa Bulsa, Pagkain sa Lamesa. Pakinggan natin ang kwento ni Doriboy Lebong Fasil, isang hair and makeup artist at ALS facilitator na nakapagpatuloy ng kanyang online business kahit may pandemya dahil sa tulong ng proyektong ito ni Mayor Sara Duterte. Panoorin po natin. Marami po akong racket na inesikaso. Isa po akong hair and makeup artist, isa po akong florist, isa po akong online seller, isa din po akong ALS facilitator mula pa noong 2013. Sa EFA or Education for All sa livelihood ng flower arrangements sa Alternative Learning System or ALS, at nagbibigay din po ako ng skills training sa mga women's groups sa flower arrangement. Pero nagbago ang lahat mula nang tinamaan tayo ng COVID-19 pandemic at nagkaroon ng lockdown dito sa Davao City. Apektado ako dahil nahinto ang aking pagtatrabaho. Kulang ang aking ipon para pambili ng aking mga pangangailangan. Hindi na din po ako nakapagbigay sa mga pamangkin ko at kapatid sa aming probinsya. Kaya, nung nagkaroon ng programa si Mayor Inday Sara Duterte,
para sa LGBT community Rainbow Magnegosyo Taday, agad akong nag-apply at surti akong nakatanggap ng 10,000 pesos financial assistance. Ito ang ginamit ko upang maipagpatuloy ang aking online business. Ngayon ay dumami na ang umorder ng binibinta kong perfume. May mga customer na din po ako mula sa ibang lugar at bumalik na din ang mga event dito sa Davao. Mula dito sa Barangay 4-A, Poblacion, Davao City, ako po si Doriboy Libompasel, beneficiary ng Rainbow Magnegosyo Taday. Daghan kayong salamat Mayor Inday Sara Duterte kay wa jud minimo gipasagdan sa panahon sa pandemya, especially sa amua nga membro sa LGBTQ community. Daghan kayong salamat. May God bless you all. Bago tayo magpaalam, shout-out po muna sa mga grupong patuloy ang suporta kay Mayor Sara Duterte, Apo Bongbong Marcos at sa buong Uniteam. Let's Go Uniteam Coalition, Marcos Sara Duterte Alliance o Masada, Inday Cares at iba't ibang BBM Sara Uniteam chapters sa buong mundo. At dyan po nagtatapos ang Sara A4U ngayong araw ng Huwebes. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating programa. Muli pong palala, mag-ingat pa rin laban sa COVID-19, hindi lang para sa ating sarili, kundi para rin sa ating mga mahal sa buhay. Kaya always wear your face mask, observe social distancing, at magpabakuna o booster shot po tayong lahat. At sa ngalan ni Mayor Sara Duterte, ako po ang iyong lingkod, puso at serbisyo, Tek Ocampo, at ito ang Sara A4U. Sara Zimmerman Duterte is a Filipino politician and lawyer. She is popularly known in the Philippines as Inday Sara. The nickname Inday means beloved in the Visayan language. In her baptism records, her name is Sara Vicenta, in honor of her grandfather, Vicente. She is the second child of Rodrigo Roa Duterte, the 16th President of the Republic of the Philippines, and Elizabeth Zimmerman Duterte, a former flight attendant and teacher. Sara is the first ever elected woman and the youngest vice mayor and mayor of Davao City. Her life is profoundly backdropped by her family's long history in politics and public service. Her socio-political acumen and leadership skills have been sharpened by the Duterte family's tradition of working in the government and serving the people. Sara's grandfather, lawyer Vicente Tete Gonzales Duterte, was governor of the then undivided Davao Province from 1959 to 1965. For 3 years, starting 1965, he served as a Secretary of General Services of former President Ferdinand Marcos. Before this, he served as acting mayor of Cebu's municipality of Danao from 1946 to 1948. Sara's Lolo Tete was a man remembered by many for his humility and magnanimity. Her grandmother, Soledad Gonzales Roa, was an educator who established a foundation in Davao City that served indigenous people's children needing education. On the other hand, Sara's maternal ancestry provided her with an acute understanding of the heart of the working class. Her maternal grandfather, Godofredo Baldazo Zimmerman, was the son of George John Zimmerman, a German-American missionary, and Cristita Baldazo, who hailed from Hilongos, Leyte. Her lolo Godo worked his way up from crew to ship captain. Sara's grandmother, Purissima Puring Fortunado Abellana, was an exuberant popular vendor in Davao City's Bangkerohan and Manila's Baclaran markets.
Puring's roots are traced back to Tuburan, Cebu, and is said to be a putative descendant of Hari Tupas, the son-in-law of Hari Humabon. Before politics, Sara had a brief stint as a court attorney in the Supreme Court of the Philippines in 2006. She then served as vice mayor from 2007 to 2010 and was elected mayor in 2010 in what is now known as the biggest landslide election victory in the history of Davao. Although a newcomer in 2007, Sara demonstrated transformational leadership skills among the members of the City Council. Her colleague, the veteran legislator Pilar Braga, described her as a firm, principled, tactful negotiator, pacifier, and fearless administrator. One of the landmark legislation passed when she was vice mayor was the Watershed Code of Davao. It aims to protect, conserve, and manage the watershed areas of the city. Her landmark project while serving vice mayor was Inday para sa Barangay, a whole-of-government approach to service every year in each of the 182 barangays of the city. It is now called the Caravan of Government Services when she moved to the city mayor's office. During her term as mayor, the timeless Davao Life is Here brand was created. It propelled Davao City's image as a desired market and destination for investment and tourism events, including the meetings, incentives, conference, exhibitions market. As a neophyte mayor in 2010, she easily gained the trust of Region 11 economic pillars. Then President Benigno Simeon Aquino Jr. appointed her as chairperson of the Regional Development Council. The RDC under her leadership made notable accomplishments that propelled the region. She was also selected as a NEDA Board Regional Development Committee Mindanao Area Committee chairperson. During her first full year as RDC chairperson, Davao Region's gross regional domestic product expanded from 3.9% in 2011 to 7.1% in 2012. Because of this notable accomplishment, Sara was lauded by Joey Salceda, a prominent economist and well-respected member of the House of Representatives, as someone with an enlightened leadership style and sophisticated economic thinking. Under Sara's leadership, Davao City soared to greater heights and emerged as a premier city in Mindanao. For the short period of 2011 to 2013, Davao City received 36 awards, citations, and recognitions for good governance, business, tourism, health, environment, fiscal management, transparency, among others. Sara served as a regional officer of the National Movement of Young Legislators in 2007 to 2010 and served as officer in the National Executive Board of the League of Cities Philippines in 2010 to 2013. At this point, she already figured in the early surveys for senators in the 2013 elections, even if she was underage. In 2013, Sara took a respite from politics, devoting her time as one of the partner lawyers of Carpio and Duterte lawyers. She passed the pre-judicature program of the Philippine Judicial Academy in preparation for her plans to join the judiciary. Her desire to continue serving the public led her to be involved in a non-government organization, and in 2014, she was elected to the Board of Governors of the Philippine Red Cross. On the side, she worked on various product endorsements and as a segment host for a local morning news show on GMA Network. Her hosting job gave her the opportunity to volunteer, deliver relief, and report firsthand on the damage and the needs of the Boholanos during the 2013 earthquake. In 2016, Sara re-entered local politics and ran for mayor. She and her mother Elizabeth, who was in between cancer treatments, embarked on a national bus caravan called Biyaheng Duterte to help campaign for President Duterte. They were joined by some members of the family and Sara's friends and classmates from high school.
Fresh from the success of the bus campaign, the centerpiece of her mayoral comeback was called Biyaheng Duterte, a political agenda guided by 30 projects for 10 priority sectors: education, health, poverty alleviation, infrastructure development, solid waste management and environment, agriculture, investment and tourism, traffic and transportation management, disaster risk reduction and management, and peace and order. As a believer of continuity, Sara's 2019 mayoral re-election bid was anchored on the 2016 platform, but this time called Biyaheng Duterte, the second trip. Sara relentlessly pursued peace and progress in her administration. As a result, she was able to lift Davao City to a stellar national status with 117 awards, citations, and recognitions from March 2017 to December 2021. Davao City is included on the 2021 Top 10 Richest Cities of the Philippines of the Commission on Audit. And in the same year, Davao City was ranked the 4th most competitive, highly urbanized city by the Department of Trade and Industry. At the end of calendar year 2022, Davao City is expected to be debt-free. At the start of 2016, when she returned as mayor, Davao City's loan balance was in the amount of 1.3 billion pesos out of all loans contracted by the city during the years 2000, between 2005 and 2010, and in 2015. Loan repayments have been consistently provided for in the budget. For the year 2022, the amount of 46.7 million pesos has been made available for the final repayment, making Davao City debt-free. During her terms as mayor between 2016 and 2022, she played supporting roles to the Regional Development Council and the Regional Peace and Order Council. Sara accepted the challenge of the appointment as chairperson of both the Metropolitan Davao Coordinating Committee under the RDC and the Task Force Tuganay of the RPOC. Both committees are trailblazing peace and development initiatives in Region 11. The Metro Davao Committee lists as an accomplishment the House of Representatives and Senate approval of the creation of Metropolitan Davao Development Authority. Sara has been recognized both here and abroad for the work that she has done as local chief executive. In 2012, she was one of the 88 nominees to the prestigious World Mayor Awards and one of the only 2 Filipino mayor nominees. In 2021, she was selected as the Philippines' top-performing mayor with a rating of 93% by an independent and non-commissioned survey of the RP Mission and Development Foundation, Incorporated. It was a feat achieved in the time of the crushing COVID-19 pandemic. Foreign governments have also recognized Sara for her work, generously supporting and inviting her to learn from their countries. She was one of only 2 Philippine mayors invited in 2012 by the government of Israel to attend the 28th International Mayors Conference. In that same year, she also participated in the World Mayors Forum in Singapore. In 2018, Sara participated in an urban planning study tour in the cities of Tokyo and Kitakyushu with the Japan International Cooperation Agency. And in 2020, she attended the 88th Winter Meeting of the United States Conference of Mayors in Washington, D.C. Sara is an alumna of the International Visitors Leadership Program of the U.S. State Department. Her advocacies are reflected in the projects dearest to her, the Peace 911, Magnegosyo Taday, Pagbabago Campaign, and the Kian Gabriel Hotline. Peace 911 is a successful local peace initiative that practically brought stability to the once conflict area of Paquibato District in Davao City. The project contributed to the collapse of the New People's Army Guerrilla Front 55. Magnegosyo Taday is a livelihood support project that encourages entrepreneurship of women. The success of MTD spawned the Rainbow Magnegosyo Taday that intend to support entrepreneurship in the lesbian, gay, bisexual, and transsexual community.
The Pagbabago campaign is a two-pronged approach to solving interlocking problems related to poverty, children's education, and responsible parenthood. Through the Pagbabago campaign, children and parents in the communities are given bags branded as Pagbabago that contain reading materials on the importance of education and responsible parenting. Sara personally delivers these bags to children and parents. She uses her voice and influence to steer families into the right path out of poverty. The Kian Gabriel hotline was created to allow anonymous reporting of child neglect and abuse that paved the way to rescue children in distress. The hotline was created in memory of 2 children in Davao City who died because of abuse. Since its operationalization in October 2016 and as of January 2022, no child has died at the hands of abusers in the city. In 2018, Sara led the creation of Hugpong ng Pagbabago, a region-wide political party aimed at creating a strong, peaceful, and developed region that can become a symbol of hope for our country's progress. Just like in 2016, she also went around the country in 2019, but this time on her favorite big bike, a 900cc Yamaha XSR, she fondly named Ella to help campaign for senator candidates. In November 2021, Sara took her oath as a member of the Lakas Christian Muslim Democrats National Party. Sara is currently the chairperson of both the HNP and Lakas CMD. Sara is an adopted member of the Philippine Military Academy Maharlika Class of 1984 and the Philippine National Police Academy Tagapagkalinga Class of 1991. She is a member of the Philippine Coast Guard Auxiliary and the Armed Forces of the Philippines Army Reserve Command. She holds the rank of Colonel and is currently the Assistant Brigade Commander of the 2202nd Ready Reserve Combined Arms Brigade, Philippine Army. She has received several medals, ribbons, badges, and citations for her work in Davao in support of the Armed Forces of the Philippines. She also received a presidential award from former President Benigno Simeon Aquino Jr. and the Philippine Commission for the Urban Poor in December 2011. And in August 2021, Sara was celebrated by Asia Pacific Luminaire Awards as someone who has contributed to the creation of a brighter future. Sara is a Bachelor of Science in Respiratory Therapy graduate from the San Pedro College in Davao City. She received her Juris Doctor degree from the San Sebastian College Recoletos in the city of Manila. She was presented as one of the 30 most outstanding St. Augustine awardees of San Sebastian in January 2014 and was granted by the San Sebastian College of Law the Distinguished Alumna Award for Public Service in February 2020. She also received the Distinguished Woman of Service Award from the San Beda College Alumni Association in February 2011. Sara spent 4 years of law school at the San Beda and her final year in San Sebastian. Sara is a graduate in 2011 of the twin program of the Armed Forces of the Philippines Command and General Staff College, General Staff Course, and the Development Academy of the Philippines, Master of Public Management. Sara is blessed as an adopted member of the Ata tribe of Davao City in 2013. She was given the name Bio Simulun. She is also an adopted daughter of the province of Camarines Sur and the city of Tangub, and in 2019, she was blessed as an adopted daughter of the province of Abras Tingyan tribe, given the name Dulimaman, which was inspired from the courageous heroine in the tribe's epic Wadagan Ken Dulimaman. Sara was once involved in an infamous punching incident of a court sheriff in 2011. She has twice publicly apologized for what happened and was suspended by the Department of the Interior and Local Government and reprimanded through an administrative case. Looking back, she describes the sad incident as a turning point in her life as a politician, a constant reminder not to embarrass the mandate given to me by the people. She now considers herself the best person to talk about peace because she was once a national face of rage.
Meanwhile, Sara has a collection of photos of herself with facades and altars of numerous Catholic churches taken during her travels all around the country. She is keenly interested in the architecture and history of Catholic churches, believing that each reflect the faith of the people and the uniqueness of the towns where these churches are built. She is married to fellow lawyer Manassas Reyes Carpio, and they have 3 children named Shark, Stingray, and Stonefish. Inday Sara is undoubtedly no magician, but the strength of her heart to lift everyone and soar high, fight, and win makes her second to none.